Kung gagawa tayo ng isang Explorer. Tanggalin natin ng differential, dalawang ball joint, upper suspension, engine mount, front seal, saka rear seal, pan gasket, engine pan. Siya, banatan na natin to. Pero tanggal ko na kahapon yung engine pan ito. Kaya lang dapat inuna ko to eh. Tanggal. Balik natin sa isa. Ayaw matanggal. Ayun. Medyo masikip yung rim niya. Tanggalin ko lang yung nasa kabila.
dua, satu lagi. Oke. Nah, sini. Oke. Kepelan no? Ah, kepelan. Woi, ada aku nih, ada aku nih. Kenapa kamu marking? Besar. Naku, iwan ko. Patay. Iwan. Iwan yung sensor. Iwan yung sensor. Pero makatanggal kung iwan ko pa. Pero tawag yun. Oh, iwan.
Saan? Lipat naman tayo sa kabila, mga bro. Babi muna at kakain muna. Hello, babay muna, bye-bye.